Panginoong Diyos, muli kami ay uh, lumalapit sa inyo, dumudulog at uh, nagpapasalamat. Kasabay na rin ang aming pong pagpupuri sa iyong dakilang pangalan na kayo ang siyang Diyos na buhay at siyang naggagabay sa amin sa pamamagitan ng inyong banal na spirito sa aming pong pag-aaral. At muli, uh, aming pong inilalagak ang aming mga sarili sa inyong paanan para kayo po ay mangusap sa aming mga puso. So Lord, sa iyo lang ang kapurihan, itong aming dalangin kay Jesus Kristo. Amen. So tayo ay nasa Galatians chapter 4 at uh, tatapusin na natin ang chapter na ito. So from verse 21 to, to uh, 31. Okay? Hebrew, ah uh, Galatians chapter 4 verse 21 to 31. So aking babasahin. Tell me, you who want to be under the law, are you not aware of what the law says? For it is written that Abraham had two sons, one by the slave woman and the other by the free woman. His son by the slave woman was born according to the flesh but his son by the free woman was born as the result of a divine promise these things are being taken figuratively the women represent two covenants one covenant is from mount Sinai and bears children who are to be slaves this is Hagar now Hagar stands for Mount Sinai in Arabia And corresponds to the present city of Jerusalem, because she is in slavery with her children. But the Jerusalem that is above is free, and she is our mother. For it is written, Be glad, barren woman, you who never bore a child. Shout for joy and cry aloud, you who were never in labor, because more are the children of the desolate woman. Than of her who has a husband. Now, you, brothers and sisters, like Isaac, are children of promise. At the time, the son born according to the flesh persecuted the son born by the power of the Spirit. It is the same now. But what does Scripture say? Get rid of the slave woman and her son, for the slave woman's son. will never share in the inheritance with the free woman's son therefore brothers and sisters we are not children of the slave woman but of the free woman yan so ito pa rin uh, sulat ni apostol Pablo sa mga taga Galacia ay dito sa chapter 4 verse 21 to 31 ay katuloy pa rin ito nung ating pong pag-aaral patungkol nga po doon sa batas at doon naman sa promise yung pagkakaiba nitong dalawang ito at ngayon ginamit ni Apostle Paul ang isang historical account sa Old Testament at the same time gina, ginawa niya itong figure of speech or yung masasabi nating allegorical, isang katotohanan ng pangyayari pero spiritual ang kanyang pakahulugan. Okay. So dito ngayon tayo mag uh, aaral So to such people, Paul says, you who desire to be under the law, do you not hear the law? Or do you not bear the law? With this, itong mga Judaizers, ganito ang ginawang uh, contention ni Apostle Pablo. So kanyang nire-refute ang mga paniniwala ng mga Hudyo sa kanilang uh, religion na Judaism. At dito makikita natin na ilalantad ni Apostol Pablo ang inconsistency o yung illogicality ng kanilang posisyon. Yung wala talagang kalogic-logic at, wal, at, at hindi consistent. Talagang kumbaga sa korte, kapag yan ang iyong ebidensya at yan ang ano mo lang, ang baon mo, eh hindi katanggap-tanggap sa hukuman. So, yun ang tanong ni Apostle Paul. Gusto nyo bang maging magpasailalim pa sa batas? Then, sige, pakinggan natin ang sinasabi ng batas. Dahil itong mismong batas na gusto nyo magpasakop dito, na magpaalipin, ito mismong batas na to ang siyang huhusga at condemn sa inyo. Ayan. Kaya ta uh, dito natin makikita na uh, gagamitin na ni Apostol Pablo mismo yung batas mismo. At ang batas na to yung tinatawag na Torah. Ito po yung first five books na sinulat ni Moses from Genesis, okay, to uh, Deuteronomy yung limang uh, libro na yan. Okay. So, may tatlo pong uh, kumbaga stages dito po sa argument ni Apostle Paul. Una, titingnan natin yung historical. Okay. Makikita natin yan sa verses 22 to 23. Yung pangalawa, yung figure of speech o yung allegorical sa verses 24 to 27. At yun namang personal application nito. Makikita natin to sa 28 hanggang sa katapusan sa verse 31. Okay? So umpisahan natin yung his historical background. Verse 22. For it is written that Abraham had two sons, one by the slave woman and the other by the free woman. Ayan. Okay? So dito makikita natin ang sabi ko nga sa mga nakaraan nating pag-aaral ang mga Hudyo ay very uh, prejudiced sa kanilang religion. Una ay dahil nga sa kanilang uh, pagkilala sa sarili nila bilang mga descendant ni Abraham na kanilang pinakaama pinaka-founder ng, kan ng kanilang race. Magmula nung tinawag si Abraham from the land of Ur at pinangakuha ni Yahweh at uh, ganoon na nga dumating nga ang sina Isaac at si Jacob. So ito yung mga forefathers ng mga Israelita. At dahil dito pinagmamalaki nila ang kanilang roots, ang kanilang pagiging mga Hebrew o Hebreo Hebreo. 'Yan. So, dito makikita natin na itong divine covenant na binigay ng Diyos kay Abraham at sa kanyang mga descendants, sa kanilang paniniwala ay sila ang maliligtas sila ang mga tunay na anak ng Diyos dahil sila ay pinili ng Diyos at uh, kumbaga lahat ng ibang lahi ay eh, kumbaga sa impyerno pupunta. So sila lang ang kinikilala nila na ligtas. Kaya nga dito makikita natin na uh, si John the Baptist sa New Testament ano, si sinabihan niya yung kanyang mga contemporaries. Sabi niya, do not presume to say to yourselves, we have Abraham as our father, for I tell you, God is able from the stones to raise up children to Abraham. Matthew 3.9 So, mismong si John the Baptist, nirebuke itong mga hudyo na ito, panahon na ito ni Jesus, ha? na sinasabing, huwag kayong pakasisiguro na dahil lang sa ama nyo si Abraham is uh, sa tingin nyo kayo lang ang kanyang ililigtas at kayo lang ang mga tunay na anak sapagkat sabi nga ang Diyos kaya niya sa mga batong ito na mag-create uh, o magbuo ng mga tao na magiging mga anak ni Abraham ibig sabihin hindi sila yon Similarly, si Jesus, meron din po tayong alam na kanya pong uh, mga sinabi uh, nung may mga kausap siya ng mga Hudyo. Sinabihan niya itong mga Hudyo that if they continued in his word, they would truly be his disciples and would know the truth which would set them free. So si Jesus na ito nagsasalita, kung kayo mananatili sa aking salita, Okay? Kayo mismo ang aking magiging disipulo. At ang katotohanan na yan, ang siya magpapalaya sa inyo. Ang sagot ng mga Hudyo ay ganito, We are descendants of Abraham and have never been in bondage to anyone. To anyone. So, biro mo, sabi nila, kami ay mga anak ni Abraham. At hindi kami, ever since, naging alipin kahit kanino. Ganun ang sagot nila sa ating Panginoong Yesus. Kaya how is it that you say you will be you will be made free? Kasi ang kanilang pagkaalam is that sila ay malaya. Although hindi literally, pero yung sabihin, dahil sila ay anak ng Diyos. Sila ay malaya. Ang kulang na lang ay matanggal sila sa hawak ng uh, Roman occupation sa, sa kanilang bayan. At ito ang sagot naman ng Panginoon. If you were Abraham's children, you would do what Abraham did. But now you seek to kill me. This is not what Abraham did. Biro mo? Alam na alam na ni Jesus kung ano yung mga nasa loobin. Nababasa niya ang kanilang mga isip. At ito palang mga hudyo ay gusto siyang patayin. Kaya sabi kung talagang tunay kayong mga anak ni Abraham, hindi niyo ako Gugustuhin patayin. At ito ang sagot ng mga Hudyo. We have one Father, even God. Mayroon mo Yun ang kanilang uh, sagot. So talagang pinagmamalaki nila na, na si Yahweh, ang kaisa-isa nilang Diyos. At ito naman sagot ni Jesus sa kanila. If God were your Father, you would love me. You are of your Father, the Devil. John 8, 31-44 Makita mo yung pag ni Apostle Paul. Diniretsa niya. Hindi kayo tunay na anak ni Yahweh at hindi ibig, at, at, ibig sabihin, hindi rin kayo tunay na mga anak ni Abraham dahil kayo ay anak ng Diablo. At dito si Apostle Paul, mas kanya ngayon pinalawak ang sinabi ni John the Baptist at ang pinaliwanag ni Jesus sabi niya rito, yung tunay na mga anak ni Abraham ay hindi galing dun sa physical birth but doon sa spiritual. So yung mga tunay na mga anak ni Abraham ay hindi po doon manggagaling sa linya ng mga Hudyo Okay, dun sa genealogy ng mga Hudyo. Pero dun, na, sa mga naniniwala, gaya ni Abraham, at kung paano sumunod si Abraham kay Yahweh sa kanyang pangako. So naniwala si Abraham sa pangako ng Diyos, kanya ring sinunod si Yahweh at kung ang attitude mo ay kagaya ni Abraham, then ikaw ay tunay na anak ni Abraham. So ito ang argument na ating na, uh, natakil na sa Galatians chapter 3, yung ay yung blessing ng promise kay Abraham, na hindi ito sa mismong ethnic Jew, itong mga descendants ni Abraham manggagaling, kung hindi ito ay sa mga mananampalataya. Okay? Mananampalataya kay Kristo. Whether sila ay mga Hudyo or mga Hintil. Kaya sabi nga dyan, if you are Christ, then you are Abraham's offspring. Heirs according to promise. Galatians 3.29 at saka sa Romans 4 16 na, na ating na pag-aralan din yan doon sa Book of Romans. So, hindi natin pwedeng i-claim na tayo ay kay Abraham unless of course we have that union with Christ when we acknowledge that we belong to Christ. And yet these Jews do not even associate themselves to Christ because gusto nga nilang patayin itong si Kristo. Kaya dito natin makikita yung maling uh, paniniwala ng mga Hudyo patungkol sa kanilang uh, pagiging uh, descendants ni Abraham at yung totoo na pagiging anak ni Abraham sa pamamagitan ng spiritual. So hindi po sa literal at physical kundi sa spiritual. At dito ngayon, Sinabi niya na uh, magbibigay ako sa inyo ng illustration at ito ay manggagaling mismo sa history na si Abraham ay may dalawang anak. Okay? Si Ishmael at si Isaac. So isa ang kanilang ama, si Abraham, magkaiba nga lang ang kanilang mga ina. So may pagkakaiba itong dalawang anak na ito. Ang unang difference na makikita natin dito sa dalawang anak is that pinanganak sila na magkaiba nga ang mga nanay. Yan. Okay, so verse 22, Abraham had two sons, one by a slave and one by a free woman. So meaning to say, dalawang nanay, isang alipin at isa naman na malayang babae. Okay? So ang tinutukoy dito ay walang iba kundi si Ismael, okay? siya yung uh, slave at ang kanyang nanay ay si Hagar na isa ring slave. Kumbaga siya ay uh, alipin ni Abraham at uh, siya ang nilagay na para mag-asikaso uh, kay Sarah na asawa ni Abraham. Now yung isa naman ay si Isaac ang tinutukoy na anak dito at ang kanyang nanay ay si Sarah na tinaguri ang uh, yan ang malayang babae or the free woman dahil siya yung asawang tunay ni Abraham. So, so si Ismael was born into slavery, si Isaac was born into freedom. Yung pangalawang difference ay ganito. They were born in different ways. Okay? Ano, ano ibig sabihin niyan? Hindi naman sa si Isaac eh, kagaya ni Jesus na pinanganak. Hindi dahil uh, kaisa-isa lang si Jesus na ipinanganak ng ganun. Meaning to say na siya'y nabuo according to the Holy Spirit's uh, uh, intervention. Okay? ah uh, dito parehas na biological process ang nangyari makikita natin is that si dahil sa katagalan nga ng ng panahon na hindi magkaanak si Sarah kanyang inudyukan si Abraham na sipingan mo yung ating katulong na si Hagar kasi gusto ko magkaanak kasi barren si si uh, Sarah so hindi siya magkaanak at uh, sumunod naman si Abraham at yung nga, uh, nagkaroon siya ng anak at ang unang lumabas ay si Ismael. At uh, si Isaac, hindi pa lumabas kaagad, matagal pa, ilang taon pa ang bibilangin. Yan ang nangyari dyan. Dahil nga, nangako ang Diyos na sabi, bibigyan kita ng anak pero hindi galing sa slave woman, kundi galing mismo sa iyo. At tumawa nga si Sarah, tumawa rin si Abraham. Kaya ay pinangalang Isaac yung kanilang anak sapagkat she laughed or he laughed. Ayan. So, dito yung circumstance. Meaning to say that the difference is yung kanilang birth. Sabi nga sa verse 23, His <clears throat> son by the slave woman was born according to the flesh, meaning to say si Ishmael. But his son by the free woman was born as the result of a divine promise. Si Isaac naman yan. Okay. So Isaac was not born according to nature, yung natural na pangyayari na mga anak. Bakit? Kasi it was, he was really born against nature kasi Si Sarah was already 90 years old. He, she was already past childbearing. Si Abraham naman was almost 100 years old na. Kaya dito natin makikita na he, it is against nature. At ito ang sinabi nga ng libro ng Hebrews sa Hebrews 11.11 11, By faith, Sarah herself received power to conceive even when she was past the age, since she considered him faithful who had promised. Notice yung salitang promise dito. Ishmael was born according to nature, but Isaac, Isaac, against nature, meaning to say it was a supernatural working of God, na to a barren woman because of a promise na sa kanya manggagaling nga. So, ito ang difference ni, nung dalawang anak ni Abraham. So, si Ismael was born a slave according to nature while Isaac was born free according to promise. At, uh, ito ang uh, pagkakatanggap din ni Apostle Pablo. At dito nga sa kanyang allegory, sabi niya, everyone is a slave by nature until the fulfillment of God's promise, he is set free. So tayong lahat mga tao ay slave. Slave tayo sa kasalanan, slave tayo sa batas. Pero nung dumating na ang pangako ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang pagpapadala ng kanyang bugtong na anak na si Jesus at yung mga tumanggap sa ating Panginoon, sila ang nabigyan ng kalayaan. So everyone is either, sabi nga, an Ishmael or an Isaac. So it is either by by nature a slave or by the grace of God a free man or he is set free by God himself. So pangalawa na ating pong pag-aaralan is yung allegorical argument. Okay? Ito yung stage 2. Although itong historical events na to, yung mga circumstances ng kanilang kapanganakan ni Ishmael at ni Isaac ay masasabi natin na talagang may lalim din itong spiritual truth. Pero dito makikita natin sa verse 24, ang sabi dyan, These things are being taken figuratively. The women represent two covenants. One covenant is from Mount Sinai and bears children who are to be slaves. And this is Hagar. Ayan. So dito ngayon, ma Makikita natin na may pinakitang dalawang babae. So itong dalawang babae daw ay dalawang covenant o tipanan. Isa ay yung sa sa old at isa naman ay dun sa bago. At uh, kung titingnan natin ang Biblia, mayroon tayong Old Testament at may New Testament tayo. Pero ang tinutukoy dito is basically the covenant. Uh, that was uh, uh, given to Moses. Ito yung Mosaic Covenant na kung saan lahat ng mga Israelita ay susunod dito sa batas na ito. At ito namang New Covenant na kung saan ay si Jesus. Okay. yun ang tinutukoy dyan. So, may analogy yung ginawa dito. Ano ba itong covenant? Yung covenant is a solemn agreement between God and men. Okay? So, meaning to say, meron silang agreement na dapat tutupad silang dalawa. At dito, makita natin sa covenant sa, so una, is that ibinigay ang uh, covenant na ito through a mediator which is Moses. Yan, naaral natin yan ng mga nakaraan. Ano? At ang mga witnesses pa dyan ay mga anghel. Samantalang dito sa bago, ay binigay ng Diyos ang kaisa-isa niyang anak at yung kanyang pagdanak ng dugo sa krus ng Kalbaryo ang siyang nagpatibay dito. So, yung old o yung Mosaic Covenant was based on law. But the new covenant, foreshadowed through Abraham and foretold through Jeremiah is based on promises. Uh, ito yung sa Jeremiah 31 to 30. Jeremiah 31 verse 31 to uh, and following. Babasahin ko lang. Okay? Para at least ma-intindihan natin. Ang sabi dyan sa Jeremiah 31.31 31, The days are coming, declares the Lord, When I will make a new covenant with the people of Israel and with the people of Judah, it will be it will not be like the covenant I made with their ancestors, meaning to say the covenant of law, when I took them by the hand to lead them out of Egypt, because they broke my covenant, though I was a husband to them. This is the covenant I will make with the people of Israel after the time, declares the Lord. I will put my law. in their minds and write it on their hearts. I will be their God and they will be my people. No longer will they teach their neighbor or say to one another, Know the Lord, because they will all know me from the least of them to the greatest, declares the Lord. So yan yung sa bagong tipan. At makikita natin na dun sa batas na ibinigay ng niyawe, ng Diyos, ay binigyan niya ng responsibilidad yung mga tao. Kaya uh, makikita natin yung salitang thou shalt o thou shall not. Sabihin, yun sa Ten Commandments. Thou shalt honor. Okay? Thou shalt uh, uh, thou shall not kill Ganyan. thou shall not kubet Ganyan. pero dito sa promise binigyan niya ng responsibility ang kanyang sarili at kanyang sinabi, I will, I will. Yan yung kanyang pangako kay Abraham. I will make you into, okay, I will, I will bring you into a good land. I will uh, make you uh, a new people. I will make you a blessing to the ends of the earth. So yan ang mga katagang uh, pinangako ni Yahweh kay Abraham. So dito makikita natin, hindi lang po ito two covenants pero makikita rin natin dyan na meron ding tinatawag na dalawang Jerusalem yung Jerusalem na literal na nasa lupa at yung isang Jerusalem na magmumula galing sa langit so yung sa lupa ito yung natural yung sa langit ito yung spiritual okay. so uh, sino itong Uh, tinatawag na Jerusalem okay yung Jerusalem dito sa lupa ay itong mga taong under the law sila yung mga sumusunod doon sa batas doon pa rin sa lumang tipan yun na mga uh, Jerusalem na galing sa langit ay ito naman yung mga uh, hinirang ng Diyos ito yung spiritual bride ng ating Panginoong Jesus, which is actually the church today. Okay? Pero bago nangyari yan, si Jesus muna ang gumanap. Siya bilang isang Hudyo, siya ang naging tunay na Israel, at dahil siya ay tunay na Israel, uh, siyang true Israel, siya ngayon ang naging head ng iglesyang ito, at sino man ang maging kabilang sa iglesyang ito, ay nasasabing siya naman ang bagong Israel. Sila yung mga tagasunod ni Yahweh. Sila ang uh, nagre-represent ngayon ng tinatawag na the uh, spiritual Jerusalem or the Jerusalem that comes from heaven or from above. okay So dito na makikita natin that the two women, Hagar and Sarah, the mothers of Abraham's two sons, stand for two covenants, the old and the new, and the two Jerusalems was the earthly and the heavenly uh, people, okay? so uh, ating ngayon na uh, titingnan pa ito uh, ng malalim pa, okay? so sabi uh, dito sa sa verses na ito magmula sa verses 27 at uh, 24 to 27, okay babalik tayo dun sa Galatians Galatians 4, uh, 5, uh, 4, verse 24. These things are being taken figuratively. The women represent two covenants. One covenant is from Mount Sinai and bears children who are to be slaves. This is Hagar. Now, Hagar stands for Mount Sinai in Arabia and corresponds to the present city of Jerusalem because she is in slavery with her children. But the Jerusalem that is above is free and she is. our mother, for it is written, Be glad, barren woman, you who never bore a child, shout for joy and cry aloud, you who were never in labor, because more are the children of the desolate woman than of her who, who has a husband. Yeah. So, dito makikita natin that this is a figure of a speech. The two women stands for, sabi nga, the two covenants. Sabi, one bearing children into slavery That comes from Mount Sinai, and that is Hagar. And Sinai is a mountain in Arabia, and it represents the Jerusalem of today, meaning to say the literal Jerusalem, although Jerusalem is not in Arabia, but he is talking about uh, a, a group of people who are now situated in that uh, area in the Middle East, which is the, uh, the geographic Israel. and sabi nga dito for she and her children are in slavery okay at hindi lang ito tinutukoy yung mga Hudyo lamang nung lumang tipan Pagkus dahil nga sinabing si Ismael ay kasama rito then ibig sabihin kasama na lahat ng mga uh, pagano na hindi naligtas sa pamamagitan ng grasya ng Panginoon at ito namang, Heavenly Jerusalem is the free woman, sabi nga rito, she is our mother, for scripture says, Rejoice, O barren woman who never bore child, break into a shout of joy, you who never knew a mother's pangs, for the deserted wife shall have more children than she who lives with the husband. So, tignan muna natin si Hagar dito. As the mother who bore children into slavery, She stands for the covenant from Mount Sinai. Okay? The Mosaic Law. Sapagkat sa Mount Sinai, doon ibinigay ni Yahweh yung batas kay Moses, the Ten Commandments. So this is clear. So nilagyan ngayon ni Paul ng uh, parenthesis dito. Itong Sinai is a mountain in, in, Arabia. Okay? The Arabians were known as the sons of Hagar. Yan, si Ismael. They are called the Ishmaelites sila yung mga Arab nations ngayon dun sa lugar na yon. It is even more clear uh, from the fact that the children of the law, just like Hagar's children, are slaves. Sila ay mga alipin. So Hagar stands for the covenant of law. Yan, dahil sila nga ay alipin. Alipin sila ng batas, alipin sila ng kasalanan, alipin sila ng, ng mundo. So she also corresponds to the present Jerusalem for she is in slavery with her children. At ito ngayon ang difference. Titingnan natin si Sarah. Dito sa verse 26, sabi the heavenly Jerusalem is the free woman, she is our mother." That is if Hagar is Ishmael's mother, the slave woman, stands for the earthly Jerusalem or Judaism in all other religions for that matter, then Sarah Isaac's mother, being a free woman, stands for the heavenly Jerusalem, or what we may now uh, consider as the Christian Church, ang Iglesia ng Panginoon. At kanyang idinagdag dito, she is our mother. So hindi natin pwedeng i-connote uh, ito na this talks about the uh, Roman Catholic Church because we, we are talking about a mother, the mother church. no. Hindi po yan. Okay? So as Christians, sabi nga, we are citizens of the Jerusalem above or of heaven. So we are bound to the living God by a new covenant. And this citizenship is not bondage but freedom. So tayo ay malaya dahil nga may gumanap ng lahat ng itong pagsasakripisyo para sa atin. Dito ngayon sa verse 27 ay hina, uh, hinangon ni Apostol Pablo ang quotation na ito sa kanyang sinulat sa Isaiah 54 verse 1. So ito ay sinulat ni Prophet Isaiah at ito ang ginawang reference ni Apostle Paul. So dito sa reference na ito sabi nga, "...Two women, one barren and the other with children, is not to Hagar and Sarah but to the Jews." Okay. 'Yun ang sinasabi yan, The prophet is addressing the exiles in Babylonian captivity. 'Yun po yung konteksto ng Isaiah 54 verse 1. Na sila ay magiging in bondage for 70 long years sa Babylon and after which biglang after 70 years, sila ay palalayain at sila ay babalik dun sa kanilang uh, promised land na pinangako ng ni Yahweh. Okay? So yung state of exile under divine judgment to that of a barren woman finally deserted by her husband and their future state after the restoration to that of a fruitful mother with more children than ever dahil parang nung sila in bondage sa Babylon parang iniwan sila ni Yahweh so parang si Yahweh yung husband doon So in other words God promises that his people will be more numerous after the return Than they were before so this promise received a literal but partial fulfillment in the restoration of the Jews to the promised land so nagkaroon ng fulfillment ito literal pero yun ay masasabi pa rin natin isang tipo isang copy isang anino lamang or shadow sapagkat yung uh, culmination yan o fulfillment yan ay magaganap dito sa bagong tipan sa katauhan ni Yesu kristo at sa pagpasok ng mga tao sa loob ng iglesia na kung tawagin natin is the church or the Christian church or Christianity. Okay? So here. So dito sa sa ating uh, binasa ngayon, pupunta na tayo sa stage 3, yung personal application nito. So, sabi dyan sa verse 28, Now, you brothers and sisters like Isaac are children of promise. So, kung tayo ay kristyano, we are like Isaac, hindi tayo si Ishmael. Kasi tayo ay mga anak ng pangako. Okay? Galing tayo kay Abraham in a spiritual sense siya ang ating ama. Okay? Though not physically because we are not Jews, but sabi nga by the supernatural working of God, tayo ay naging anak ni Abraham. At ito ang kasunod. If we are like Isaac, we must expect to be treated as Isaac was treated. At ano ang naging treatment ni Isaac sa kanyang half-brother na si Ishmael? siya ay pinersecute okay? inostracize siya ay kumbaga minak pinagtawanan okay? yan ang ginawa kinutya siya ng kanyang kuya so at the same time sabi nga yung treatment ni Isaac na galing naman ito sa kanyang ama na si Abraham is ganun din na magiging treatment na ma-expect niya sa Diyos na si Yahweh. So, una, ano ang dapat ma-expect? Yan ay makikita natin sa verse 29. At the time the Son born according to the flesh persecuted the Son born by the power of the Spirit. It is the same now. So, makita natin na talagang uh, uh, pinersecute ni Ismael si Isaac at uh, ganyan din ang nangyayari ngayon sa iglesia na pe persecute ang iglesia ng Panginoon ngayon from all uh, walks of life so all sides of the world from the the Jews themselves and from the many other religions in the world and in the pagan uh, world as well the Christians are being ostracized, laughed at and mocked okay so kung ganon tayo yon Then expect na ganun ang mangyayari, hindi lang palit yung level. Yung mga ibang iglesia sa lugar gaya ng North Korea, ng Pakistan, ng mga talagang mahigpit sila na ayaw magpapasok ng katuruan ng Kristyanismo, mas matindi ang persecution kaysa dito sa atin sa Pilipinas o sa Western world na kung saan ay malayang nakakapahayag ang mga Kristiyano ng Ibanghelyo. Okay? But definitely, the church is going to be persecuted. Ayan. So, makita natin ang ating Panginoon mismo, si Jesus, He was persecuted. Sabi nga ni Jesus, If I was persecuted, then likewise you being my children or my people will likewise be persecuted. So for the church, dapat tayo maghanda na darating ang panahon or yung iba, dinaranas na nila sa panahon ngayon ang persecution na ito. Okay? So, we are in the period of tribulation. So, so to speak, talagang uh, ang iglesia ay dumadaan ngayon sa apoy. Yan. Pangalawa, sa verse 30 naman, nakalagay. Ang sabi dyan, but what does scripture say? Get rid of the slave woman and her son for the slave woman's son will never share in the inheritance with the free woman's son. So here makikita natin na oh, although uh, sabi nga tinanggap ni Isaac lahat yung dagok na yan galing sa kanyang uh, half-brother na si Ismael, si Isaac pa rin ang binigyan ng pangako ni Yahweh na sinabi niya kay Abraham, hindi kay Ismael kundi kay Isaac ang pangakong inheritance. Okay? So, at one stage, nung si eh, Ismael pa lang ang pinanganak, ay eh, nabanggit ni Abraham, Oh, that Ismael might live in thy sight, he cried to God. Meaning to say, ah, baka ito na si Ismael na ang pagpapalain at pagmamanahin ng pangako ng Diyos. Pero sabi nga ni Yahweh, hindi. I will establish my covenant with Isaac. Sa Genesis 17:18 to 21, makikita nyo yan. Kaya at uh, sinabi ni Sarah, paalisin mo yung slave woman na yan at saka yung kanyang anak. Pagtitingnan natin, pag binabasa natin yun, napaka-harsh naman ni Sarah. Pero kailangan maunawaan natin kung ano, ano ba ang punto dito kung bakit pinapalayas ni Sarah. Although alam natin si Sarah nagkamali nung una dahil nga siya sa kanya nanggaling yung pag-uudyok na sipingan ni Abraham si Hagar at yung nga lubabas ang anak nila na si Ismael. At nag naging miserable ang buhay ni Sarah pero nung dumating yung pangako ay yun na. Ay sabi nga ni Sarah may tunay na anak na rin ako at hindi na ako baren, hindi na ako katawa-tawa sa publiko dahil nga panahon na yon kapag hindi ka nagkaanak ay you uh, you're a laughing stock sa sa iyong mga kabaro okay, sa iyong bayan so dito ngayon sinabi ni Sarah na paalisin mo ang mga yan so pinalis nga Actually, sinabi pa nga ni Yahweh kay Abraham, sige, sundin mo lang yung asawa mo, sige. Huwag kang magalala sapagkat hindi ko pa babayan ang babaeng yan, si Hagar at ang kanyang anak. At totoo nga, dahil sila ang naging mga uh, Arabians o mga Arab people. Sila ay pinayaman ng Panginoon at yun ay pangako niya. At, uh, pero ang kalakip din nun ay hindi siya magi hindi siya mapapakali sa sarili niya. Palaaway siya, palahanap ng gulo at yan nga nakikita natin hindi nakakasundo ang mga Arab nation sa Middle East. Yan ang mga lahi ni Ishmael. Yet sinabi niya, through Isaac shall your descendants be named. Genesis 21:10 to 13. So The true heirs of God's promise to Abraham are not his children by physical descent, meaning to say the Jews, but his children by spiritual descent, yung mga Kristiyano, believers, whether sila ay mga Hudyo or mga Gentiles. Kaya't sinasabi nga, <coughs> it is the scripture which, uh, which said, cast out the slave and her son, we find the law itself rejecting the law. Mismong ito yung sinabi ng Apostle Paul na gagamitin ko yung batas para mag-rebuke doon sa inyong pagsunod sa batas. At para nang sa ganun makita nyo, mabaliwala nyo ang, ang pagsunod sa batas na yan na hindi naman makapagliligtas. So itong uh, mga Hudyo, ang kanilang pagka-interpret dito is that God was rejecting the Gentiles. Pero sabi nga, Paul kanyang binalikta dito at kanyang ini-apply at ang kanyang in-exclude dito ay yung mga unbelieving Jews na mga ayaw talagang sumunod sa pinapangaral ni Apostol Pablo na ayon sa grasya ng Panginoon. Yan. So, makikita natin yung pinagdaanan ni Isaac, meron siyang persecution, may suffering sa isang banda uh, pero sa kabilang banda naman eh, binigay sa kanya yung pribileyo privile, na siya ang mag inherit nung promise na yon kay Abraham sa kanyang ama okay? kaya nga sabi we are despised and rejected by men yet we are the children of God and if children then heirs heirs of God and fellow heirs with Christ Romans 8.17 so tayo ang tinutukoy ngayon dyan. Yan ang pinapamulat ni Apostol Pablo sa mga taga -Galasha. So ito po yung paradox ng Christian experience. Sabi nga niya sa 2 Corinthians 6, 8-10, We are in honor and dishonor, in ill repute and good repute. As sorrowful yet always rejoicing, as poor yet making many rich, as having nothing and yet possessing everything. And so, pagdakot na tayo sa conclusion. <clears throat> so, makikita natin na may magandang uh, kinalabasan ito para sa mga mananampalataya. At ito nga yung dalawang uh, magigiting na mga pribileyo. Ang una is that we inherit the promises of the Old Testament. Okay. So the true fulfillment of the Old Testament promises is not literal but spiritual. They are fulfilled today not in the Jewish nation as some dispensationalists hold. Okay? O yung uh, paningin ng mga ibang relihiyon na sila daw yung sinasabing uh, tunay na iglesia dahil sila ay sumusunod sa pananampalataya sa grasya ng Diyos at sa kanilang paggawa ng mabuti. Pero hindi po ito tama dahil sabi nga ay eh, wala kayong pinagkaiba doon sa sumusunod doon sa batas gaya ng mga Hudyo sa kanilang uh, relihiyon na judaismo. Okay? So sinasabi nito we are we Christians are Abraham's seed. Tayo 'yon who inherit the blessing promised to his descendants. Okay, nakikita natin yan sa chapter 3, verse 29. So like Isaac, we are children of promise and children of the free woman. We are citizens of the true Jerusalem, the Jerusalem from above. And we are the Israel of God. Okay, Pag-aaralan natin yan sa Galatians 6.16. Tayo ngayon yung tinawag na the Israel of God or the new Israel and the true circumcision. Hindi na yung mga Hudyo, kundi tayo na ng mga Kristiyano. Philippians 3.3 No doubt we shall be persecuted, but all the promises of God to His people in the Old Testament becomes ours if we are in Christ. Pangalawa, we experience the grace of God. Kung sa batas, wala kang grasyang makakamtan dun kung hindi uh, miserable napagsunod sa batas na hindi mo masunod-sunod na kahit ano ang gawin mo ikaw ay sasablay pero dito sa grasya sa bagong tipan dito sa pagpasok natin sa loob ng iglesia dahil nga sa ating Panginoong Jesus sa kanyang uh, sakripisyo sa ng kalbaryo sabi nga His gracious uh, initiative of saving us the Lord Jesus Christ saving us So ngayon nakikita natin babalik tayo ngayon na yes may dalawang anak si Abraham may dalawang uh, nanay na pinapakita rito na nagpapakita ng dalawang covenant the old and the new and may dalawang Jerusalem the earthly and the heavenly and we have also seen yung mga categories ng Old Covenant, yung nature nila is by the law at slavery or bondage. Yung category naman ng bago ay galing sa pangako, sa promise, galing sa spirito at may kalayaan, may freedom. So, ano ang fundamental difference ng dalawa? Ganito yan. Yung religion ni Ismael is a religion of nature, of what man can do by himself without any special intervention of God. Yan. Yan yung mga pagsunod-sunod. Na ayon sa yung lakas, ayon sa yung devices, ayon sa yung dunong at galing. Na alam naman natin pagdating sa huli ay sasablay. But ang religion ni Isaac is a religion of grace of what God has done and thus a religion of divine initiative and divine intervention. For Isaac was born supernaturally through a divine promise. Dahil yung kay Isaac ay galing sa pangako at ay galing sa grasya ng Diyos at hindi mabigat at hindi ito masasabing uh, kagaya ng pagsunod sa batas sapakat ito ang gumawa ay ang Diyos mismo. Siya lahat ang gumalaw rito. Ang sa atin ay ang atin lang pagtanggap ang ating pananampalataya sa ating Panginoong Jesus na siya nagligtas sa atin. Okay? So, ang Christianity is not natural. It is a religion of the supernatural. Meaning to say, gawa ng Diyos yan, kilos ng Diyos yan. The Ismaels of this world trust in themselves that they are righteous. Okay? The Isaacs trust only in God through Jesus Christ. The Ishmaels are in bondage because this is what self-reliance always leads to. The Isaacs enjoy freedom because it is through faith in Christ that men are set free. Kaya dito makikita natin, we must seek to be like Isaac, not like Ishmael. We must put our trust in God through Jesus Christ. For only in Christ can we inherit the promises, receive the grace, And enjoy the freedom of God. At ito ang turo ni John Stott patungkol dito sa ating inaral ngayon sa Galatians chapter 4, 21 to 31. Magandang gabi po sa inyong lahat.